Ayun, kakatubig na unti-unti. Kakatubig ulit. Ayun o. Yan ka, usap yan na hapos. Usap pala. Ay. Usap ko lang. Yan ka. Yung nangalakas doon. Hindi na itim. Yan ka. Tara, nakulong. Malaki na kulong. Naitim na o. Napulak na. Naalinaw. Oh. Nalaking. Dito. Ay, malakas na puti. Dito sa kabila. Dito. Itim. Nakulo na itim. So, naputok-putok ko. Ah, init. Ah. Bahaw. Baka nausok ka. Sobrang nangyari dito. Hindi nabura mukha ni Jesus. Pero nandun pa rin yung mukha ni Jesus, hindi nasisira. Pero tingin ko wala nang sisibol na puno dito kahit ano. Yan! Nakalagapak ko. Active talaga siya. Oh! Nalakas yata. Naano natin ang hangin ng pali. Nagapak na. Oh! Nalakas pati yung puting usok dun. Oh! Medyo may talagang bukan. Ang bago ng usok. Ha? Pero ang lalim nito dati parang lumiit. Ano? Lumiit nga na lumiit. Big. Nautok. Init na sa tayo pa. Inang. Mamay natin ini. Umuhos na lupa sa tapat ng mga kaibigan. Parang yuyut-yut yata ako palubog. Mukha na yung susun, di nasira. Sobra nangyari sa ating vulkan. Inuman ng tubig. Abo. Nakita naman kami dito. Bangos pa. Nagpapalman talagang tao dito. Para tayo ng dagat na rin. Turista tayo makakakayat dito. Parang nangyari parang nabuhay ano? Walang tubig. Ako mo, datarin ka na. Ito. Lagapangan naman sa loob. Dating tubig ngayon abo na sa
mga turista ang naging pasahero ko, dinala ko dito. Yung dati yung pinuntahan tubig, ngayon ang laman niya ay abo at saka apoy. Sobra ito. Sobra nangyari. Grabe. Paano pa mapuntahan ng turista kung ganito? Itong epekto ng pagsabog niya, halos lahat desierto na. Wala nang natira. Sabog pa rin po. Tayo-tayo lang pero mahina na. Parang araw. Nakita ko kung yung tindahan dito niya mihan. Parang yun. Paano ka na lang? Abo. Pero sama din. Ito yung red lava dati. Oh, ewan ko, hindi ko alam. Red lava dati eh. Ha? Uwi tayo? Guys, iwan namin to kasi may